Dokto ito asal, kay papurihan, Diyos ng lahat, upang oh purihin sa kaitaasan, asal, kay papurihan, ngayon at magpakailanman. Amen. lahat ng naroon. Umawit ang sangkatauhan, purihin ang Panginoon. Papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan 🎵 Diyos ng lahat o oh papuri sa kaitaasan, Siya'y papurihan ngayon at magpakailanman. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. inyo ang Panginoon. At rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid Nalubha lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginagawa mong kami magkaisa ng kalooban Ipagkaloob mong ang iyong mga utos sa aming mahalin. Ang iyong mga pangako ay hangarin naming tanggapin. Upang sa anumang pagbabago sa paligid namin, manatiling matatag ang aming loobin. Sa tunay na kasiyahang matatagpuan sa iyong piling, sa pamamagitan ni Yeso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen magsayo po ang lahat. Ang simula ng ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga Thessalonica. Mula kina Pablo, Silas at Timoteo sa simbahan sa Thessalonica, mga hinirang ng Diyos Ama at ng Panginoong Heso Kristo. Sumayin nyo na wa ang pagpapala at ang kapayapaan ng Diyos Ama at ng Panginoong Heso Kristo. Dapat kaming magpasalamat sa Diyos, Twina, dahil sa inyo, mga kapatid. Matawid na gawin namin ito sapagkat patuloy na tumatatag ang inyong pananali kay Kristo at patuloy ring umaalab ang inyong pagmamahal sa isa't isa pinagmamalaki namin kayo sa lahat ng kaanib sa simbahan ng Diyos dahil sa inyong pananampalataya at pagtitiis sa kabila ng mga pag-uusig at mga kahirapang dinaranas ninyo. Ito ang katunayan na makatarong ang hatol ng Diyos na kayo'y ariing karapat dapat sa kanyang kaharian na siyang dahilan ng inyong pagtitiis naway maging karapat dapat kayo sa pagkatawag niya sa inyo at ipagkaloob nawa niya sa inyo sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan ang lahat ng mabuti ninyong hangarin at lubusin ang inyong mga gawang bunga ng pananampalataya. Kung magkagayon, mabibigyan ninyo ng karangalan ang pangalan ng ating Panginoong Hesus at kayo naman ay bibigyan din ng karangalan ayon sa kagandahang loob ng Diyos at ng Panginoong Heso Kristo. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa lahat ay pinahayag gawa ng poong nagligtas. Sa lahat ay pinahayag gawa ng poong nagligtas. Purihin ang Panginoon awitan ng bagong awit. Panginoon ay papurihan nitong lahat sa daigdig. Sa lahat ay pinahayag gawa ng poong nagligtas. Awitan ang Panginoon ngalan niya ay purihin. Araw-araw ang ginawang pagliligtas ay banggitin. Kahit sa ay ipahayag na ang poon ay dakila. Samadla ay ipahayag ang dakilan niyang gawa. Sa lahat ay pinahayag gawa ng poong nagligtas. Ang poon ay tunay na dakila, marapat na papurihan. Higit sa sino mang Diyos, siya dapat katakutan. Ang Diyos ng San pawang mga Diyos-Diyosan, ang poon lang ang may likha ng buong sang kalangitan sa lahat ay pinahayag gawa ng poong nagligtas. Tumayo po ang lahat. Hallelujah, hallelujah. pakikinggan Nang kabilang sa aking kawan Ako'y kanilang susundan Alleluia Sumayin ang Panginoon at sumayin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, Sa aba ninyo, mga eskriba at mga pariseo, mga mapagpaimbabaw, hinahadlangan ninyo ang mga tao upang hindi sila mapagharian ng Diyos ayaw na ninyong pasakop sa paghahari ng Diyos, hinahadlangan pa ninyo ang ibig pasakop. Sa aban mga eskriba at mga pariseyo, mga mapagpaimbabawo, inuubos ninyo ang kabuhayan ng mga babaing balo at ang sinasangkala ninyo'y ang pagdarasal ng mahaba dahil dito'y lalo pang bibigat ang parusa sa inyo. Sa aban ninyo mga eskriba at mga pariseyo, mga mapagpaimbabaw, nilalakbay ninyo ang karagatan at ginagalugad ang buong daigdig. Mahikayat lamang kayo ng kahit isang hentil sa mananampalatayang hudyo. At kung makahikayat na ginagawa ninyong masahol pa kaysa inyo, kaya't nagiging ibayong dahilan para siya'y parusahan sa impyerno. Sa aba ninyo, mga bulag na taga-akay, itinuturo ninyo na kung ipanumpanin man ang templo, walang anuman ito, ngunit kung ang ipanumpa ay ang ginto ng templo, dapat ninyong tuparin ang kaniyang sumpa. Mga bulag, mga hangal. Alin ang mas mahalaga? Ang ginto o ang templong nagpapabanal sa ginto? Sinasabi rin ninyo na kung ipanumpanino man ang dambana, walang anuman ito. Ngunit kung ang ipanumpa ay ang handog na nasa dambana, dapat ninyong tupdi ng kaniyang sumpa mga bulag. Alin ba ang mas mahalaga? Ang handog o ang dambanang nagpapabanal sa handog? Kaya nga, kapag ipinanumpani naman ang dambana, ipinanunumpa niya iyon at ang lahat ng handog na naroroon. Kapag ipinanumpani niyo ni ang templo, ipanunumpa niya iyon at ang tumatahan doon at kapag ipinanumpa ni numan ang langit, ipinanunumpa niya ang trono ng Diyos at ang nakaluklok doon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsayo po po tayo. Magandang umaga po sa lahat. Ang ebanghelyo po ay nagpapakita ng medyo mabigat na salita ni Jesus sa harapan ng mga eskriba at pariseo. Ang tawag po natin dito sa ebanghelyong ito ay The Seven Woes of Jesus. Yung salitang sa ninyo sa ibang translation, sa English, woe, W-E. Yung woe nung panahon pa ng mga Hudyo ay paraan upang isumpa ang tao. Yun bang judgment ni Jesus sa mga eskriba at pariseo ay pito kung inyong bibilangin. Bakit kailangang isumpa ni Jesus ang mga eskriba at pariseo? Una, sino ba ang pariseo? Sino ba ang mga eskriba? Ang mga pariseo ay ang mga tinatawag na pinuno ng bayan. Kasama sa pinuno ng bayan ang kanilang trabaho o mga gawain sa loob ng templo. Sila ang gumagawa ng mga batas doon sa loob ng templo. Sila ang nakakaalam ng mga kasulatan na sinulat ni Moses. Letra por letra, alam nila yan. Kaya makikita ninyo sa mga kasuotan ng mga pariseo, meron silang mga belt at parang may mga maitim na nakalagay sa noo at dito sa kanilang belt. Doon nakasulat yung mga batas na kapag hindi nila na aalala, titignan nila yon at muling magpapaalala sa kanila ng kanilang gawain. Kung tutuusin sila yung araw at gabi ay nasa templo, mga taong banal na tunay na tumatawag sa Diyos, ang mga eskriba, a kaya tinawag na eskriba, eskrit, tagasulat, sila naman yung uh, nagtatalaga ng mga banal na kasulatan upang mabasa ng mga tao. Sila rin ay mga taong templo. Sila rin ay kumikilos at gumagalaw sa mga templo. Yung magagaling sa kanila na pariseyo at eskriba ay itinataas upang maging council, upang maging konseho na siyang nagdi-decide sa araw-araw ng buhay ng mga Hudyong sila ang nagpapatakbo ng templo ng Jerusalem at lahat ng nangyayari doon sa templo ng Jerusalem ay kagagawa ng mga eskriba at pariseo. So kung tutuusin, sa unang tingin sila ay mga taong banal dahil palagi silang nasa templo, palagi silang nagdarasal. Siguro kung tayo ay nabubuhay noon, makikita natin yung kanilang kasuotan na talagang ma identify mo na ah, mga eskriba ito, mga pariseyo ito. Ngayon, sa ating panahon, napaka-negative ng salitang eskriba at pariseyo dahil sa kasaysayan ng ating pagliligtas, sila ang naging dahilan sila ang gumawa ng issue para si Jesus ay maparusahan ng kanilang pamahalaan. Kaya sa atin pong ibanghelyo ay muli silang hinarap ni Jesus at inumpisahan ang sumpa para sa kanila. Bakit kaya? Bakit kailangang isumpa ni Jesus na sila ay mga mapagpaimbabaw dahil sa kabila ng kanilang karunungan sa kabila ng kanilang paggalaw sa templo sa kabila ng kanilang kabanalan sa pagkilala sa Diyos ang kanilang kaalaman ay hiwalay sa kanilang pamumuhay ano pong ibig sabihin noon yung virtue sa English, sa Tagalog, ang virtue, loosely translated as kabutihan. Pero mas malalim iyon, virtue. Ang virtue ng tao o ang virtue ng mga pariseyo at eskriba ay napakalayo sa katotohanan. Yun bang ang kanilang ipinapapasan ng mga batas sa tao ay hindi na gawa ng Diyos kung hindi gawa na nila upang pahirapan ang lahat ng taong pumapasok sa templo. Kung narinig ninyo, hindi ba tinatanggal nila ang kabuhayan ng mga balo? Ano pong ibig sabihin nun? nag sila ng mga batas na kailangan ito ang gawin ninyo sa templo. Kaya napakaraming pagkakataon na ang kabuhayan ng mga tao noong panahong iyon ay napakahirap dahil sa mga batas na iniimpose ng mga Pharisees and Sadducees. Hindi ba hindi ka pwedeng pumasok sa templo nang wala kang dalang alay. At yung alay na yon ay mabibili mo lamang doon sa may labas ng templo. At ang nagtitinda ng alay ay kapatid o kamag-anak ng eskriba at pariseo. So saan pupunta ang pera? E di sa mga eskriba at pariseo. Ganon sila mag-impose ng mga batas. Kapag mayaman ka, kita nila sa inyo, mayaman ka. Ah, ang kailangang ihandog mo ay baka. Kapag mahirap ka, hindi ka rin makakalusot. Maghahandog kayo ng kalapati. di ba Kaya nga si Mama Mary at si Joseph, ang hinandog lamang sa templo ay kalapati. Dahil mahirap lang sila, hindi rin sila nakaligtas. Parang ganito ang ugali ng mga eskriba at pariseo. Wala tayong mai masasabi sa kanilang kabanalan. Pero ang kabanalan ay kailangang nakadugtong sa klase ng pamumuhay at sa katotohanan. Kaya si Jesus ay malinaw na dahil hindi naman ninyo dinadala ang batas sa inyong buhay, lahat kayong mga eskriba at pariseo ay mapagpaimbabaw. Kung baga, lip service. Puro lamang sila salita, pero kulang sila sa gawa. Lahat tayo po sa araw na ito ay guilty. Lahat po tayo ay mga eskriba at pariseo. Pag sinabi niyong ikaw lang, Father, sinungaling kayo. Sapagkat napakaraming pagkakataon na ang virtue at truth ay hindi natin na pagsasama. Minsan, mas magaling lang tayo sa salita, pero kulang tayo sa gawa. Lalo na ako guilty. Pari ako eh. Dapat yung sasabihin ko, dapat yung isishare ko, dapat yung ipapakita ko, ay ayon sa pinaniniwalaan ko na pagiging kristyano. Pero minsan, I fail many times, hindi lang minsan, I fail many times, na ipakita ang katotohanan ng pagiging kristyano na naniniwala at sumusunod sa Diyos. Ako pa minsan yung masungit. Ako pa minsan yung hindi kayang mag-abuloy sa nangangailangan. Ako paminsan yung nagdududa. Ako paminsan yung sinungaling. Ako paminsan ang ipokrito o mapagpaimbabaw. Ano ang gustong mangyari sa atin ni Jesus na sareno sa Ebanghelyo? Na ito ang buhay ko, ito ang pananampalataya ko. Ilalapat ko silang dalawa para ako'y maging banal. Hindi tayo mapapabanal ng mga panglabas na ipinapakita dahil kaya tinawag na magpapaimbabaw dahil panglabas lang ang pinapakita mo. Hindi tayo kailanman madadala ng kabanalan ng panglabas na anyo. Tayo ay mapapabanal ng kalooban ng Diyos na dinadala natin sa ating buhay. Napakasakit sabihan ni Jesus ng mapagpaimbabaw, pero ito ang katotohanan. Marami sa ating mapagpaimbabaw. Una na po ako doon. Huwag kayong magalit. We are reflecting on the words of Jesus. Mapagpaimbabaw. Ang ganda-ganda ng damit mo, pero pag uwi mo sa bahay, grabe kang magmura. Nagsimba ka sa kiyapo. Pero paglabas mo, bibili ka ng anting-anting. Nagsimba ka sa kiyapo. Paglabas mo, sinungaling ka pa rin. Di ba anong tawag doon? Mapagpaimbabaw. Nagbasa ka ng salita ng Dios. Diyos. Ay, sorry po sa mga lectors. Nagbasa ka ang salita ng Diyos. Pag uwi mo, chismosa ka pa rin. Let us reflect. Lahat tayo mapagpaimbabaw. Di ba? Ang ganda-ganda ng damit ni Father. Paglabas ko, may magbe-bless sa akin. Hindi ko pinag-bless. Alis ka dyan. Diba ano? Ganda ganda ng damit na mga madre, ang linis linis. Pero masungit. Kaya siguro mga madre tumatandang dalaga kasi masungit, no? Hindi po lahat tayo guilty sa pagpapaimbabaw, nagsaserve ka sa Diyos, ang katawan ni Kristo. Mamaya ang hawak mo na ang katawan ng tanduay. Ano yun? ay eh, di pagpapaimbabaw, di ba? Hindi lumalapat ang katotohanan sa buhay. At ito ang nakatatakot. Kung hindi natin kayang sumunod sa Diyos, hindi natin makikilala ang katotohanan sa Kaniya. Kung hindi natin kayang ilapat ang katotohanan sa buhay, kahit anong gawin nating pagdarasal sa Diyos, hindi tayo mapapakinggan. Kahit anong gawin nating pagsisimba sa araw-araw, kayo man ay maglakbay mula sa bahay nyo papunta doon sa paborito mong simbahan. Sinabi doon sa templo, kung hindi ka naman lumalapat sa katotohanan ng buhay, ang lahat ng ito ay walang saysay. -say. Kaya araw-araw po, tayo'y binibigyan ng pagkakataon ng Diyos na alisin ang maskara ng pagpapaimbabaw sapagkat anumang gawin nating pagtatakip sa ating katauhan, makikita ng Diyos ang kawagasan ng puso ng bawat isa. Kaya nga tinawag na ipokrito dahil ang ipokrito ay galing sa griego na mga artista na nagtatakip ng mukha. Kaya lahat tayo sa mundo artista kahit walang pelikula. Tanggalin natin yung maskarang nagtatakip sa mukha kasi baka hindi tayo makilala ng Diyos pag tayo'y humaharap sa kaniya mas tingnan natin na kailangan natin ng awa, ng pag-ibig, ng pagpapatawad ng Diyos sa araw-araw ng ating buhay. Mas magandang humarap sa Diyos na ikaw ay mahina at makasalanan. Mas magandang humarap sa Diyos at sabihin mo sa kaniyang hindi mo kayang wala ang Diyos sa buhay mo, mas magandang humarap sa Diyos na ikaw ay totoo, mahina at makasalanan sapagkat naroroon ang tunay na pagpapala dahil sa katotohanan wala tayong magagawa kung tayo'y Hiwalay sa Diyos. Hayaan po nating mahugasan tayo ng dugo ni Yesus upang malinis ang maskara ng ating buhay. Sapagkat sa katotohanan, tayong lahat ay magiging malaya. Magingat po kayo ngayong araw pagpalain tayo ng buong may kapal. Tumayo po tayo. Minamahal kong mga kapatid, mulat sa aming pagiging hindi karapat-dapat, itinataas namin ang aming isip at puso sa Diyos Ama at dinadala rin namin sa iyong harapan ang aming mga pangangailangan. Ama sa langit, ikaw ang lahat sa amin. Ama sa langit, ikaw ang lahat sa amin. Ang simbahan, lalo na ang kanyang mga pinuno, naway isa puso ang gawain pagpapanibago at pagbabalik loob. Manalangin tayo. Ama sa langit, ikaw ang lahat sa amin. Ang mga opisyal ng gobyerno nawa'y magpakita ng tunay na malasakit sa katarungan, dangal at pagkakaisa. Manalangin tayo. Ama sa langit, ikaw ang lahat sa amin. Ang mga gumagawa sa media nawa'y akay ng mga tao sa katotohanan at isulong ang kahalagahan ng Ibanghelyo. Manalangin tayo. Ama sa langit, ikaw ang lahat sa amin. Ang mga may sakit, naway makatagpo ng pag-asa, kagalingan, lakas at kasiyahan. Manalangin tayo. Ama sa langit, ikaw ang lahat sa amin. Ang mga tapat na yumao, naway gantimpalaan ng Panginoon ng walang hanggang kaligayahan. Dahil sa kanilang dalisay na paglilingkod, manalangin tayo. Ama sa langit, Ikaw ang lahat sa amin. Ama namin Diyos, tulungan mo kaming magmahal at maglingkod sa katotohanan at sa spiritu sa pamamagitan ni Jesus na aming daan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsipo tayo.

Manalangin kay mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pinagkamit mo kami ng iyong pagkupkop, pakundangan sa isang pangmalagi ang paghahandog. Kaya't sa iyong sambayanan ay iyong ipagkaloob, ang pagkakaisa at kapaya ang nagbubuklod, bunga ng aming mga alay na iyong ikinalulugod. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumairin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag. Sa kadakilaang sa ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang, ay kami rin iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kay isa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Lumod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan niyong Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa amay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ka niya ang kalis, muli ka niyang pinasalamatan, inebot niya ang kalis sa kaniyang mga lagad at sinabi. Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa iyo papatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Berheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya ang lahat ng parangal at papurey sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas doob. Ama namin, sumas so, sa langit ka. Sambahin sa ng ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipaintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakilanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon, naway laging sumayin niyong lahat. At sumayin rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos, itong nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi karapat ako karapat-dapat dapat na magpatuloy sa iyo, iyo. ngunit sa, sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon. Sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. my Lord guide me each day to learn how to love announcement. Inaanyayahan po ang lahat, ang mga ministry, organisasyon at samahan ng ating simbahan at lalo na po ang mga deboto ng mahal na poong Jesus Nazareno sa ating parish-wide formation bukas August 27, 2024, Martes, sa ganap na ikapito ng gabi, dito po sa ating simbahan, ang ating tagapagsalita sa araw na iyon ay walang iba kundi si Reverend Father Christopher S. Crucero, LRMS, Parochial Vicar, Minor Basilica and National Shrine of Black Nazarene. Sa August 29, 2024, Huwebes, paggunita ng pagpapakasakit ni San Juan Bautista, ang tagapagbinyag, magkakaroon po tayo ng pagninilay sa buhay ni San Juan Bautista sa ganap na ikatatlo ng hapon na gaganapin sa loob ng simbahan. At ang ating maringal na misa ay sa ganap na ikatlima ng hapon na pamumunuan ng ating rektor at Cura parko, Reverend Father June Sescon. Makiisa po tayo. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, lubusin mo sa amin ang kagalingang bigay ng iyong pag-ibig na ngayoy ipinagdiriwang at kabinaway magkaroon ng ganap na kaunlaran upang sa lahat ng aming pinagkakaabalahan, ikaw ay aming mabigyang kasiyahan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumairin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Hesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo, makamtan nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen at pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos mga sareno sinasamba ka na amin pinipinto ka namin. aral mo ang aming buhay at kaligtasan Gusto Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sa kisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, dinar a la Nuestro padre Jesús Nazareno, ilul al haati, mí. Nuestro padre Jesús Nazareno, Dinarangal kan nami Nuestro Padre Jesús Nazareno mi dul